sa RT channel. Welcome mo diri. So, good morning, Lods. So, time check, alas 2 sa bundag, 2:30. Going back duty ron. So, ubanta sa ating duty. Okay, as you can see, tingnan ko ang dalan. Ayan, baklayon ka to dito. Tama nito sa tumoy. Ayan, highway na siya diya. Okay. Okay, nandito sa highway karon. Sa planta sa Del Monte. Okay. So, intra sa karon dito. Dito sa building. So, dito mag time in. Okay, bukata. Ayo! Okay, mag-intra na. Mong guard rin. Si Bossing. Okay. Okay. Oh, 40. Ha? Ano sa sila? Time in yung mga prods. Time in. Log in. Doon. Uy. First honor. Sure. Ay, pagyabi yung halog. Ha? Taga-bilya dia. Shout out. Chip. Ano ko, Chip? Okay. Okay. Manaman tayo nag-time in. So, proceed na tayo sa akong area. So, ano ra? Matag sa'yo, uli og sa'yo. Okay. Kauban na ako si guard, ali. Ang banggitan nga guard sa Bogo. So, intra na taron. So, muna yung nabaton bay. Balihan taning gasol dre. Oh, enjoy ko. Okay. Ito. Tara. Kung may opener ane. Okay. Ata. Okay. Hazing on to welcome sa space ko. Vlogs, tutorials, chill lang tayo rito. May streaming ideas, app tips na simple. Unboxing at gaming, laging fresh ang vibe, diba? Focus lang sa niche mo, stay on track. Dos and dos sa YouTube, alamin ang basics, wag mag-backtrack. Stay genuine, yan ang aming tema. Sa bawat upload, keep it real, walang drama. YouTube ideas, keep it easy and true. Basta authentic ka, magiging vibe mo yan for sure. Kahit relax, basta consistent ang flow. Sa channel Leon, laging may bago ko. Kapag naligaw ng landas, relax lang. Balik sa basics, yun ang magandang plan. Sa bawat video, ituloy ang simpleng gawin. Stay genuine, ito ang tunay na layunin. Focus lang sa needs mo, stay on track. Dos and dos sa YouTube, alamin ang basics, wag mag-backtrack. Stay genuine, yan ang aming tema. Sa bawat
maligaw ng landas, relax lang. Balik sa basics, yun ang magandang plan. Sa bawat video, ituloy ang simpleng gawin. Kung nangyari, tayo'y magpapatuloy. Stay genuine, laging simple at totoo. Dito sa Arte Channel, saludo sa inyo. Iba't ibang hilig, kwento'y buo. Content creators na may sariling mundo, bihirang mag-usap, pero tiwala lang bro. Busy man, minsan lang matagpo. Enjoy lang at sama-sama tayo. Small group, big dream, halina't sumama sa ating stream. Welcome ka dito sa Arte Channel, halika na. Kahit saan magpunta, may bounding patawa. Dito sa channel ni Ron, viewers are true. Kaya creative, let's go. Sa journey, may kasama kang tunay. Arte Channel na may matutunan sa trend at saya. Sa YouTube, FB, TikTok, ano pa ba? Bawat like, share, kwento'y dama. Bawat like, share, kwento'y dama. Dito sa Arte Channel, saludo sa inyo. Iba't ibang hilig, kwento'y buo. Content creators na may sariling mundo, bihirang mag-usap, pero tiwala lang bro. Busy man. Okay, so out na ta mga loads. So hayag na gid kay siya. So time check is alauna imedya na. Okay, so going karon dito sa Tongge Lagkinan ganinang buntag. Okay. Sulod na ta. Okay. Mag-out na ta. Atenday! Teams! Good night! Bye-bye sa magbabay! So, out na yun ta. Kumana po, na itong routine kada adlaw, no? Sige, see you sa susunod na video. Bye-bye! Welcome mo diri sa channel ni Ron, Arte Channel na karon. Lahi-lahi content usang tumong. Mga kreato padayon lang, walay makapugon.